Good morning! Today we are going to introduce a new kind of tutorial. Let's call it BitSize tutorials. Bakit? Aim natin na makapagbigay sa inyo ng mga tutorials within 10 to 15 minutes lamang. To further organize things, we are going to separate each BitSize tutorials into its own series. So meron tayong for HTML, meron tayong for JavaScript, meron tayong for CSS, and in the future meron tayong Node.js, D3, and all other stuff pa na available pagdating sa programming. For our very first CSS BitSize tutorial, let's talk about creating and organizing your styles. Bakit ba natin kailangan i-organize yung styles natin after creating them? So, to discuss first, there are 3 ways to create and include CSS in your scripts. Number 1, may tinatawag tayong internal CSS. Number 2, meron tayong external CSS. And 3, meron tayong inline CSS. Iisa-isahin natin yan. Internal CSS, ito yung mga styles na nilalagay natin sa header tag natin. Mapapansin nyo meron tayong style and yung h1 natin, pinalitan natin yung font size dito sa script na to. So, kailan ba ginagamit ang internal CSS? Ang internal CSS ay ginagamit natin sparingly lang. Only use it when there is no other choice. Bakit? So, styles in internal CSS can't be reused. Kung mapapansin nyo, nakalagay siya dun sa pinaka-header tag natin. Ipapakita ko sa inyo in a while. So, hindi siya basta-bastang nare-reuse. It would also be harder to debug your styles. Mahirap mag-fix ng code nyo pag ganun. And then, number 3, it leads to overcrowded HTML. Let me show you how that looks like. So, for example, meron ako ditong code for internal CSS. And then, pag binuksan natin tong internal CSS natin, tignan natin siya na mabuti, meron tayong styles dito sa ibabaw. Yan. Meron tayong styles sa ibabaw sa loob ng header tag natin. And then, anong ginagawa natin? Ina-update lang natin yung font style. Ina-update natin yung h1, yung anchor, and then, nag-update din tayo nitong anchor din para sa hover and para sa active anchor natin. And then, meron tayong elements na h1p, div layer, and then, anchors ulit. So, bali, ito yung mga minamodify ng styles natin kanina. Meron din tayo ditong 4 na files. So, mapapansin nyo, meron tayong link for 01 internal-css.html, which is this file. Then, meron tayong internal CSS page 2, page 3, and page 4. So, mapapansin nyo ngayon, meron tayong internal CSS. The problem with this one is, for example, open natin tong file na to. So, ito yung internal CSS natin. If you look at it, meron tayong pages, nagpapalit siya ng page. And meron din tayong internal CSS page paragraph na pwedeng din natin tignan sa inspector natin. So, ito yung file kanina na pinakita ko sa inyo sa code natin. Nasa browser din siya. And ito yung internal CSS natin. Okay lang naman siya. Walang problem. It's working. Nag-display yung style natin. The problem with that is, for example, sabi natin, gusto kong baguhin yung kulay ng anchor natin. Palitan natin ng red. Madali lang naman siya palitan actually. So, punta ka dito, puntahan natin yung file natin, palitan natin ng color red yung ating link. So, let's say ito. Just type red here, save natin, and refresh natin. Okay, napalitan yung style. Pero here's the catch. Pag pumunta ka sa page 2 mo, mapapansin mo, nagbalik siya sa gray. Anong dahilan? Your guess is right. Bakit? Yung CSS natin, internal siya, which means nandun siya mismo sa file. So, kung binago ko yung internal CSS kanina, yung nasa page 2 natin na CSS, hindi siya nabago. That means kailangan nating baguhin. And we have 4 files, di ba? We have 4 pages. In short, kailangan mo silang baguhin lahat. Di ba? Which is a hassle. And then again, sabi ko nga kanina dun sa presentation natin, it would be harder to debug your styles. Kasi imagine, these are just 4 pages. So, 4 pages pa lang to. So, pinuntahan ko, okay sila lahat. Pagdating ko sa page 4, gray na naman siya. Diba? Ang hassle naman nun. Isa-isahin mo siya. Imagine if you have like 50 pages na. Gano'ng ka-hassle yun to modify. So again, yun nga, balikan natin. Number 1, styles in the internal CSS can't be reused. It would be harder to debug your styles. And it also leads to overcrowded HTML. Ipapakita ko yung overcrowded HTML na yan pagdating natin sa external CSS. External CSS, which is your number 2 way to include, is by just using linking. So, mapapansin mo dun sa header natin, meron tayo ng link papunta dun sa styles.css file natin. So, kailan siya ginagamit? Whenever you can and as much as you can. Kasi ito yung pinaka-best way. Bakit? 1, your code is cleaner and better with this one. And then, pwede nyong ma-reuse yung styles nyo. Paano?
sabi ko kanina, nare-reuse naman yung styles dun sa internal CSS The problem with that is, pwede mo siya ma-reuse, pero kina-copy and paste mo siya. Hindi actually yun reusing. You're copying it into another file. So, ito yung ginagawa ng external CSS natin. Mapapansin mo, same lang naman, katulad ng kanina. But, the difference is sa code natin. Buksan ko yung internal CSS natin. Mapapansin mo, pag binuksan ko siya, wala yung style sa taas, diba? And mapapansin mo, mas maikli siya compared to the other one. Buksan natin yung kaninang example. Ito siya. Makikita mo, bago mo pa mapuntahan yung body, it takes a while. Bakit? Nasa baba siya. Sa external CSS, ganito lang siya. Diba? Makakapag-focus ka sa tags mo, sa HTML elements mo, versus having to look at your style sa taas and then your HTML elements sa baba. Which is much better, diba? Also, you can reuse it. Bakit? Ito yung link na file mo, yung styles.css mo. And mapapansin mo, we have other files here. Meron tayong page 2, page 3, page 4, similar dun sa internal CSS natin. The difference is, mapapansin mo, sila lahat nakalink lang, which is nice. And then, mapapansin mo, dahil may styles.css ako dito, pag binago ko yung isang file, palitan natin yung kulay ulit ng style, ni-refresh ko siya, affected yung home, open natin yung page 2, affected na rin siya, page 3, page 4, applied na sila sa lahat, making your style reusable. Diba ang ganda niya? Mas malinis, mas maganda, reusable. Let's go to our third way of including CSS, which is called Inline CSS. Ano naman ginagawa ng Inline CSS? Tignan mo yung script natin sa right side. Makikita mo lahat ng element natin, yung H1, paragraph natin, yung div layer natin, and anchor, meron silang style attribute. At yung style, dun siya mismo nilalagay. Dun sa style attribute natin. Okay, ngayon pala nakikita nyo na may problema to, di ba? Mapapansin mo, lahat ng linya natin merong style attribute. Parang hindi ata okay. So, kailan ba dapat ginagamit ang inline CSS? Ginagamit lang natin siya usually pag nag-a-apply tayo ng styles using JavaScript. And or when we are dealing with dynamic data. Ano ibig sabihin nun? So, for example, dynamic data, user inputted or galing siya sa isang record, database ba, or galing siya sa ibang source. Let me show you how that works. Okay? Para mas maintindihan natin. So, meron akong example dito ng inline CSS. So, inline CSS natin, meron tayong dalawang file for inline CSS. Check natin yung una, which is the bad one. So, inline CSS, mapapansin mo, meron tayong style attribute. Mukhang good naman siya, diba? Wala naman tayong problem with that. Pag inopen natin yung file, mukha naman siyang good. Nag-apply naman yung style. Wala naman tayong problema sa kanya. The only thing is, pagdating sa code natin, bakit sobrang haba niya? Imagine, yan na mapapansin nyo, pag hin-highlight ko siya, ilang beses in-apply itong style na to. 4 na beses natin in-apply yung style, which makes it not reusable. Bakit? Sobrang laki ng file natin. Mapapansin mo pa, before mo malaman kung ano yung content ng style mo, kailangan mo pang scroll to the right para makita siya. 'Di ba? So, hindi siya ganun ka-okay. Pero bakit natin siya kailangan? Here's a good example of using inline CSS. So, inline CSS kasi, pakita natin tong file natin. So, punta tayo sa good example. Mapapansin mo, inline CSS good example natin. This is a paragraph styled using inline CSS. Using some awesome JavaScripting techniques. So, paano siya? Mapapansin nyo sa style natin, gumamit na tayo ng external CSS para gawin yung style dito. And then, anong meron tayo? Meron tayong div layer, meron tayong H1, meron tayong paragraph, meron din tayong links. And then, meron tayong form for the input. Para saan yung input na yan? Hindi ko siya i-explain in full detail kasi JavaScript part na to. We will have a tutorial for JavaScript in the future. But understand na ang ginagawa nito is humihingi lang siya ng input kay user kung anong kulay yung gusto nating baguhin yung H1 at yung paragraph natin. So, pwede ka mag-input, let's say, ng black, red, green, and then babaguhin yung kulay. Let's do that. Okay? Let's demo that. Before that, open natin yung inspect element natin. Para makita nyo, tingnan nyo na mabuti itong H1 at paragraph dito. And then, mag-enter ako ng color. Let's say, red. Pag kinlik ko yung red na yan, and kinlik ko yung change color, mapapansin nyo, naging kulay red na siya. And look at what happened to the element. Nag-apply siya ng inline style natin. Okay? So, nakita nyo, in-override yung style natin kanina. And pag tinignan natin sa inspector ng styles, dito sa right side, yung style, dahil inline siya, andito siya sa pinakataas. And then, yung ibang style natin, andito lang sa baba. 'Di ba? Tingnan din natin yung H1, ganun din yung nangyari. So, nasa pinakataas siya. Next, let's say, gusto ko pa siyang palitan ng, let's say, green. Mag-a-apply din siya automatic. Mapapansin nyo, pinalitan din niya agad yung style natin. So, that is what we call dynamic or when we're using JavaScript for changing the style. So, naisip nyo naman, ba't
pwede ko naman ilagay yan sa external CSS ko. Gagawa ako ng green, gagawa ako ng red, gagawa ako ng blue, let's say. Lagay ko, gawin ko siyang class for example. The problem with that, hindi kasi natin mapipredict kung gaano karami yung colors na gusto ni user. What if 256 colors yun? Gusto mo bang i-code lahat yun into your external CSS? Hindi, di ba? That's such a big hassle. Since alam na natin yung tatlong ways natin to create and include CSS in our HTML files, tumako na tayo sa mga pro tips natin. So, ang pro tip natin with this CSS BitSize tutorial is always organize your styles. So, nakita nyo na kanina, diniscuss natin yung 3 ways to include files and yung best way natin is external CSS, di ba? So, that's one way of organizing your style. And then, number 1, apply single responsibility principle. Ano yung single responsibility principle? So, sabi dito, separate your styles into their own external CSS files. Paghiwa-hiwalayin nyo yung style nila into their own external CSS file. May header ako, may menu ako, may content ako, may footer, at may kanya-kanya silang CSS file. So, tingnan natin kung anong itsura niyan. Okay? So, dito, pag pumunta tayo sa index file natin, ito yung organize your styles. Mapapansin mo, may styles ako, hiwa-hiwalay na siya. Meron ako ang header, meron ako menu, footer, font, and content. And then, meron din ako yung index HTML natin, page 2, page 3, and page 4. Tingnan natin yung script mismo. Mapapansin mo ngayon sa head, meron tayong link to those different files. And then, meron akong header which has an ID. May ID din yung menu natin, yung links natin. Meron tayong content, meron tayong footer with links inside as well, and then copyright. So, here you go. Ito yung itsura ng file natin. Looks neat, di ba? Basic pa lang to, guys. So, ngayon mapapansin nyo, again, organize yung files. If I want to edit specific parts of the page, I just need to open the related CSS file. For example, gusto kong baguhin yung menu. Again, palitan natin yung kulay. I just need to go to menu. Bakit? Madali siyang basahin eh. Alam ko na kagad kung nasan yung script natin. Isang tinginan lang. So, pag ni-refresh ko siya, napalitan na yung kulay, di ba? Again, guys, parang awa nyo na. If you're working with such scripts, pangalanan nyo naman yung files nyo ng tama. Don't call it, let's say, style 001. Okay. Paano ko ngayon malalaman kung ano yung style na nandyan, di ba? Again, make use of proper naming naman ng files nyo. Next, aside from single responsibility principle, meron tayong another way of organizing your styles. Limit scope of your styles. Ano yun? Make use of descendant selectors. Ano ba ang descendant selectors? So, ang descendant selector, simple lang. So, for example, meron akong menu dito. And then, mapapansin nyo, meron akong selection ng anchor. Punta tayo sa code. So, may menu ako, and then, meron akong anchor next. Ito yung tinatawag natin descendant selectors. Ibig sabihin nito, yung anchor is nasa loob siya nung menu ko na ID. Remember, yung sharp sign, ibig sabihin yan ay ID, di ba? And then, sa loob ng menu ID na yan, meron tayong anchor tag. So, puntahan natin yung HTML para makita natin. Pagtabihin natin sila actually para mas madaling makita. Again guys, ito yung advantage ng Visual Studio Code. Pwede nyo pagtabihin yung code. So, hindi siya need na magkahiwalay. So, pwede mo tingnan yung HTML mo dito sa left side. Pwede naman yung style mo nasa kanan. So, check natin. Mapapansin nyo, meron akong ID na menu, which is yung ID ko na menu doon. And then, yung anchor yung binago ko, which is itong anchor tag natin. Diba? So, ibig sabihin, descendant siya. Nasa loob siya, nested siya sa loob. Ganun lang ang descendant. Bakit naman siya importante? Let me show you. So, right now, what if binago ko? Let's say, tinanggal ko tong descendant selector natin. Ginawa natin straight anchor lang. What's bad about this one is pag na-refresh ko siya, mapapansin mo, yung link natin sa footer kanina, na bago siya. Bakit? Yung style natin na anchor applied to everything else. Mapapansin nyo, may anchor din tayo sa baba eh. Hindi natin nilimit yung scope natin. And that's what I'm saying earlier kanina, that you need to limit the scope of your styles. So that's why ginagamit natin yung descendant selector. Bakit? We just need to make sure na ang binabago lang natin is yung anchor sa loob ng menu natin. Okay ba? So that's the same thing. Pansinin niyo lahat ng style natin. For the header, meron tayong header. For the footer, meron din tayong footer. And mapapansin mo yung anchor, binago natin for the footer only. Fonts, and then meron tayong content. Okay? Remember guys, limit scope of your styles. Next, and the last on this pro tip, understand CSS cascading order. Ano ba yan? Cascading order decides which styles gets to be applied on an element. So, meron kasi tayong sinusunod na tawag dito, may sinusunod tayo na process or may sinusunod tayo na order kung ano yung style na unang na-apply.
So, dito sa list natin, una na nasusunod is inline styles natin. Next, external and internal styles na nakalagay sa head section. Lastly, yung browser defaults. Yung browser defaults natin is to yung style na in-apply na ng browser natin. So, it could be like nasa Safari ka, or nasa Windows ka ba, or other machines. Kung ano yung available, for example, na default font mo, yun yung browser default na gagamitin yung font. Paano ba siya nag-work? Pakita ko. So, paano nag-work yung inline? Remember, meron na tayong external styles dito. Refresh natin. So, ina-apply niyo yung external style natin. Paano gumagana yung inline style? Baguhin natin yung style ng isang anchor. Ito. Remember, kulay red na sila. Palitan natin to. Background, color, green. Yan. Pinalitan natin ng style ng, inline style ng menu na to ng green. Mapapansin nyo, naging kulay green siya. 'Di ba? At mapapansin nyo, meron naman tayong external CSS kanina. In-override niya. Bakit? Inline kasi siya. So, nauna siyang i-apply versus dun sa color natin kanina. So, tignan natin yung script ha. Dito sa Style Investigator. Makikita nyo, dahil inline siya, ito yung, siya yung nasa pinaka-top. And then, dun sa baba, may menu active tayo. At ito yung anchor. Mapapansin mo, meron din tayong color dito. The problem is, mapapansin mo, in-override siya. Meron tayong color dito ng white kanina. Naka-dash siya. Yun yung original natin. Pag in-uncheck ito, mapapansin mo white, di ba? Pag chinek ko siya, mapapansin mo, naka-dash na to. Ibig sabihin, canceled out na siya. Hindi siya yung naka-apply, and then naka-apply yung inline style natin. Okay? So, again, inuulit ko, yung inline style, yung unang ina-apply pag meron siya. Which is an advantage, again, like discuss ko kanina, pag ginamit natin yung JavaScript, no matter what happens, pag nag-apply tayo ng style through JavaScript, and in-apply niya through inline, mababago yung style. So, hindi tayo magkakaroon ng problema. Okay? So, next, meron tayong external and internal styles sa head section. Bakit pareho sila? Sino yung nauna sa kanila? Guys, ang nauuna sa kanila is kung sino yung pinaka-last na dineclare. So, paano yun? For example, may style ako dito. Binago ko lahat ng anchor. Sabihin natin background color. Ito ay tinatawag natin internal style natin, diba? So, pag binago ko to, let's say background color natin is green, at ni-refresh ko, mapapansin nyo, pinalitan niya ng background color is green. Bakit? Siya yung applied dito. Lagay pa natin ng ganito. Lagay natin sa menu. Refresh natin. Mapapansin mo, dun siya in-apply, dun sa pinaka-menu natin, binago yung background color nila. So, bakit? Kasi, in-apply mo na yung style. So, ganito yung sequence, guys. In-include ko yung font, nilagay niya yung style. In-include ko yung header, nilagay niya yung style. In-include ko yung menu, content, footer, nilagay niya yung style. At pinakadulong nilagay niya yung style natin na ito. So, anong nangyari? Nakapatong siya dyan. Ipinatong, pinatong. So, anong nangyari? Tinabunan niyo yung pinakahuling style natin. So, naging green yung background. Whereas, for example, itong style na to, nilagay ko siya dito sa top. Yan. Dahil siya yung pinakaunang nilagay, tatabunan naman siya ng style natin na nakalagay dun sa menu.css file. So, pag ni-refresh natin, yun pa rin yung naka-apply. Pero pag tinignan natin sa inspector, right-click natin, inspect, mapapansin mo, nandito yung style. Naka-apply naman siya. The problem is, hindi siya gumagana. Bakit? Meron tayong other styles na applied. For example, nasan ba? Ito. May background color tayo dyan. Let's do a quick recap sa mga natutunan natin this episode. So again, 3 ways to include your styles. Internal CSS, using the style tag. External CSS, using the link tag. And then rel, tapos i-link lang natin using href. And then, meron tayong inline CSS, which is using the style attribute. Next, always organize your styles. Use single responsibility principle, which is through separating your external CSS files into header, footer, menu, content. Okay? And then, meron tayong limit the scope of your styles. Ano yan? Use descendant selectors para bakit? Hindi magkaroon ng conflict yung styles nyo. Lastly, understand cascading order. Para hindi kayo magkaroon ng bug, baka mamaya nagtataka kayo, ba't ganun ayaw gumaya ng style ko? Hindi nyo napansin, dun pala sa ibang CSS file nyo, minodify nyo pala yung anchor, so hindi nagta-take effect yung ibang style nyo. And that's it, guys. Again, if you like this tutorial, please support us, like our Facebook page, Red and Pinoy Programming. You can also subscribe to our YouTube channel. The link is available down below in our description. Advantage, if you actually go to YouTube, you can watch it in twice the speed. That's it for this CSS BitSize tutorial. Again, this is Aljaf Almosera, your friendly neighborhood programmer. Till next time.